guys, ngayon ituturuan ko kayo kung paano ba gumawa ng green screen subscribe button. Kasi nga 'di ba, maraming naghahanap kung paano ba gumawa ng subscribe button sa mga vlogs nila na ilalagay. So, ilagay natin is green screen subscribe button. Ayan. Click natin itong lumabas. And then, ayan, pipili na lang kayo kung anong gusto nyong gamitin subscribe button na design. Basta may green screen background siya kasi para sa chroma key, kailangan may green na background para mawala yung green at matitira na lang yung subscribe button. So, punta tayo sa isa. And then, pagkatapos, click natin yung share. And then, pagka-click ng share, i-click natin tong copy link para i-download naman siya sa download ng video galing sa YouTube, which is search natin dito sa Chrome yung save from net, diba? Kasi doon ako nagda-download galing sa YouTube na mga video kasi maganda doon mag-download. So search natin save from net. And then, ayan siya. Ayan yung link niya. I-click lang natin tong unang-unang lumabas para mag-download tayo dyan ng link. I mean, mag-download tayo ng video dyan sa save from net. So, i-click na natin tong save from net YouTube, and then copy yung kinapin natin link is i-paste natin dyan. And then loading. Lalabas yung i-click download. Ayan, pagka-download, antayin lang natin siya mag-download and mag-save sa ating cellphone, sa ating video. Ayan, pagkatapos niya mag-download is go naman tayo sa KINEMASTER app kung saan tayo nag-edit ng ating mga vlogs. So, KINEMASTER app, and ayan, add tayo ng bago nating vlogs. Edi, ilagay natin to paano ba gumawa ng green screen at ilagay sa vlogs natin. So, mag-try tayo ng picture, and then yung picture na gagamitin natin, dun tayo maglalagay ng green screen. Paano ba magamit o paano ba ginagamit tong green screen button? Green screen subscribe button, no? So, ayan, click natin tong picture. Example, itong picture ng namin magkakaibigan. So, ilagay natin itong as a layer yung green screen button natin. So, open natin itong chroma key. I-enable lang natin siya para yung green mawawala, and then yung subscribe button is makikita na ng walang green screen background. So, ayan, iayos lang natin siya. And then, ganun lang maglagay ng green screen subscribe button sa mga videos or vlogs na ginagawa natin. So, guys, I hope na nakatulong sa inyo itong information kung paano ba gumawa ng green screen button, green screen subscribe button sa ating mga vlogs and video. So, huwag mong kakalimutan i-click ang subscribe button and notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlogs and videos. So, thank you!